guys, bali isang truck po na ito guys, punong-puno po ito ng isda. Ewan ko lang po kung saan lugar ito pupunta. Bali bumaliktad po dito sa kalsada ng Bulwang Baaw, Camarines Sur. Ayan, nililipat guys pansamantala yung karga nitong isda doon sa isang service nila. Salamat sa mga taga DPWH guys sa pag-responde nila dito sa bumaliktad na truck na nagbabiyahe ng mga isda. Ayan, dito po ito guys sa bayan ng Bulwang Baaw, Camarines Sur. Nandiyan dyan, nagre-responde yung ambulance. Pasalamat at wala namang nasawi. Kaya sa lahat ng mga biyahero, ayan, doble ingat po tayo dahil sa mga aksidenteng nagaganap sa mga kalsada para maiwasan natin guys. Ayan, doble ingat na lang po. Hey, mga tikong! Bali ito po pala guys, truck na to galing pa ng Naga City papunta ng Legazpi. So medyo matulin yung takbo, nag-overtake kaya medyo bumaliktad yung kanilang sasakyan. Pero salamat at walang na sawi na tao. Galing pala ito guys ng Pasakaw, mga isda na to, so dadali ng Legazpi Albay. Ayan, na-aksidente dito, bumaliktad yung kanilang service na truck sa bayan ng Baaw.